everyone! Welcome back to my channel. And, ang tagal kong di nakapag-video. Almost... Alam na ba? Okay, so sobrang tagal hindi ko na maalala kasi nga, madami akong inasikaso and everything kung ano man yun. Okay, secret na lang. Anyway, so dahil panahon ng graduation, it's the end of the school year in the Philippines and dito din, bali may mga graduation ding nagaganap na nakita ko sa Facebook. So I decided na gumawa ng graduation makeup tutorial. So ito yon. Ito na yung finished product. Kung naghahanap ka ng makeup look for your graduation na pwede ikaw na lang gumawa, then this is the video for you. Okay, so let's start! Okay, so first things first, syempre moisturize tayo, best friend. Alam niyo na to sa mga unang video ko. Yung mo lang. Okay. So, nag-moisturize na ako and everything. So, kaya naman, go na tayo sa foundation. So, dahil mainit sa Philippines, itong gagamitin ko. Isa lang naman kasi yung foundation ko, te. Kailangan naman bibili pa ako ito. Milani Conceal Perfect Foundation. So, gagamit ako today ng brush. Kasi, kapag brush daw, mas makapit siya. Mas full coverage siya. So, and congrats pala sa mga mag-graduate. Pinaghirapan nyo yan. So, let's celebrate your success through this makeup tutorial. Wow! Okay, so, tapos na yan. Tapos tayo ng foundation. Pantay ba? Pantay naman siya. And then, next natin gagawin is concealer. Yung concealer natin, te. Ang lalim lang. Tanga may nakawara-wara. Okay, so dahil hindi ko mahanap yung concealer, ito na lang gagamitin ko. Hindi ko mahanap yung Maybelline. Ba yan? And then, lalagay natin siya dito. Ng pavi para makonceal yung mga dark spots nyo kakagawa ng mga last project and requirements, mga thesis nyo. Yan, tago natin yan. Gawin natin ng paraan. Then, actually, lagyan ko din itong ano ko. Actually, hindi naman sa tita, pero lagyan na lang natin. Yan. And then, use the blending sponge. Ayan. Gawin natin ng paraan. O yan. Wala na ba? O yan, wala na te. And then next is baking. Medyo kontihan na lang natin yung baking natin kasi masyado atang makapal yung ginawa ko last time. So, ang gagamitin ko na pang bake is ito na lang. Itong white na to sa itong contour palette ng Wet n Wild. Yan. Ganyan mo lang siya dyan. And then, yan mo siya. Bake mo. Para ma-set. Okay. So, tapos na tayo dyan. Sa ating base. Ang gagawin ko ay ano na ko? Eyeshadow ba? O sige, eyeshadow na. Paano ko makalimutan yung ginawa ko kanina. Itong gagamitin kong Milani Obsessions na palette. And ito yung gagamitin kong transition shade. Daw. Hirap din ito mag-makeup ah. Tak-tak mo para hindi naman mas mabilis siyang ma-blend. Okay. So, unahin ko dito sa ating outer corner. Blend mo ganyan. And then, pag ganun. Kaya mag-create ng illusion. Okay. So, yan. Tama naman na yan. Mas sobrahan natin, friends. And then, next is, lalagyan ko ng darker shade dito, which is this one. Para maging smoky eye siya. Kasi natatakot akong gamitin yung blending brush agad. Baka naman mas sobrahan yung pagka-dark. Magiging ano tayo. Matawag dun? May magka-black eye tayo. Ayaw naman natin yun sa graduation. Okay, so lalagay ko siya dito sa gilid. Ganyan lang.
Huwag niyong masyadong lakihan. Okay. Okay na yan. And then, get a new blending brush. And then, just blend it out. Yan. Lagay niyo siya sa may crease. Bale, ang gawin niyo is mag-focus lang kayo dito sa gilid. Lagay niyo lahat dyan. At kung ano yung matira, ganun niyo. Sweet. Basta ganun niyo. Sweet. Sweet ba dun? Sweet ba talaga? Makeup na parang itatry na parang mag-last all day. Kasi diba parang may 2 parts yung graduation. Ganun yung sa amin nun may 2 parts. Yung first part is yung mask. And then, the second one is yung proper. Para retouch na lang. Hindi ka na mag-eyeshadow and everything. Ulit. Kasi bida-bida ako today. May gagawin ako na parang nakita ko lang sa mga beauty gurus. So, gagamit ako ng concealer. Tapos, ipapatong ko siya dito. Kung ano yung gamit nun, tignan nyo na lang. Hindi, para mas makapit yung eyeshadow, para hindi siya mag-fall off. Kasi, magpapawisan ka yan for sure. Para talagang dikit yung eyeshadow mo all day. Okay, anyway. Lagay na natin siya dito. Shucks, kinakabahan ako parang sasablay tayo, te. Naman. Graduation to. Papasa ka na. Huwag ka nang sumablay sa makeup. Ayan, tama na yan. Patuyuin ko lang konti and then I'll be back. Hi! Okay, so nagbabalik tayo. Medyo natuyo naman siya konti. So, ang gagawin ko ay lalagyan ko siya ng parang reddish color. Yan. Itong gagamitin ko. So, lalagay ko siya sa may edges nitong concealer. Kung ano mang step to, Google nyo na lang. Hindi ko rin alam. Ayan, pe. So, sa mga gusto magpa-makeup dyan, message nyo lang ako. Masala siya! Okay. Uy, ganun. Okay, so okay na yan. Hindi natin masyadong damihan. Baka maging ma-black eye tayo. Iba-brush ko lang konti sa may edges niya kasi parang medyo harsh siya. Yan. Dito. Okay. Okay, so okay na yan. And then, ang gagawin ko dito is maglalagay ako ng shimmer shade. Ang ilalagay ko is itong red. Gagamitin ko tong brush na to. Ito yung ginagamit kong pangkilay, tapos itong end niya. Ganda. Tapos makapit siya. Yan. Tatagal yan all day, te. Tignan mo. Okay, so ang gagawin ko is i-blend ko lang siya sa may outside para hindi siya masyadong firm yung color. Lalagay ko sa may baba. Okay. The next kong gagawin is maglalagay ako ng parang white dito sa may tear ducts. Okay, so lalagay ko lang siya dito sa may inner corner. Okay. Ganun. Okay! May nakalimutan ba ako? Okay naman na siya. Okay. So, next is makikilay muna ako bago mauna. Okay, kilay muna. So, gagamitin ko is itong Wet n Wild. Ito lang yung gagamitin ko. This one. Oh, I've hit the pan. Okay. Okay. Ano ba next? Next is the-dust off ko na tong kanina pa siya. Galing na natin. Sure.
makapag-bake na siya. So, next is magkukontour tayo. So, ang gagamitin ko ulit is ito. 2-in-1 na to. Hindi ko alam kung tamang pagkukontour ko pero push. Amateur naman tayo professional. Professional. Well! Nalagyan ko din siya dito sa may mga temples. Kasi naman, naging airport na tong noo ko. Kung hindi ko lalagyan yan. Lagyan natin siya dyan. Yan, i-define natin ang ating panga. Tama na yan. Masyado natin matami. Mag-blush na tayo. So, ang gagamitin ko is ito. So, okay na yun natin masyadong damihan. Baka maging kasing kulay na siya ng ating eyeshadow. Then natin ang glow ang ating makeup. Ganyan mo lang siya, Actually, mix natin. Para bongga na. Lord ka din. Okay. Lagyan natin siya dito. Pag naano ka ng ilaw sa gymnasium nyo, yan, pak na yung makeup mo. And then dito, ilong. And then dito. So, ang gagamit kong pang contour is ito din. Okay. Kiri ba? Kiri ba ito? Kiri boom. So, blend na lang natin kasi nga, grabe siya. Masyadong harsh. And then, ang gagawin na natin is mag-lipstick. So, ano lang tayo? Fresh lang tayo, friends. So, moisturize ko muna yung lips ko. Kasi medyo, nakaka-dry siya ng lips. Okay, so medyo fail yung ating, false eyelashes. Di ko na pinush. Natanggal siya, Anyway, mag-ano na lang ako. Mascara na lang. Kasi nga, natin i-push mo niya. Ayaw, dumikit ng pandikit ko. Luma na kasi yung. So, yan, magmamaskara na lang tayo. Mascara saves the day. So, ginagamit ko, CoverGirl Total T. Ano siya? Waterproof siya. So, pwede siyang whole day. Pagpawisan ka na and everything niyan matatanggal. Kahit, mahirap nga pang tanggalin kahit yung wipes na Paano lang kaya yung pawis mo? Okay. Okay na tayo. Then, we're done with this look. Okay, this is it guys for this look. And, kung ikaw ay graduate ngayon, then congrats to you. Celebrate your success. Pinaghirapan mo yan, kaya enjoyin mo tong araw na to. And also, thank you guys for watching this video. And I'll see you on my next one. Hopefully, hindi siya 1 month or more, no? So, bye! Congrats sa mga graduate! Bye!